Eksakto. Yun. Sakto. Iwisita. Patingin nga, eksakto ba yan? Kasi pag hindi yan eksakto, nako. Hindi yan magiging dog. Okay, eksakto na. Ngayon, gagawa natin mas maliit pa. Kalahati. Galing sa triangle, another half. Tama. Okay. Dapat sakto. Dinig. Dapat eksakto na yung okay. Okay. May maliit na? May maliit na? Opo. Open ulit natin. Kailangan ganun yung tsura. Nandito yung splitting line. Nandito yung pointed. Okay? Pare-pareho. Tapos, i-close natin pag gano'n. Okay? Nakita niyo ba yung fold dito sa gitna? Ngayon, dapat pag pinold mo, hanggang doon lang sa gitna. Fold natin. Ganyan magiging itsura.